B1 Gang Adventure in Mystery Series Case File Number 2 Lihim ng Batong Bughaw Kabanata Labing Dalawa Ang Kotob Ni Gino Nakalis na si na Mr. Rodrigo patungong presinto Pero hindi pa rin natulog si na Gino Nag-uusap silang apat sa sala Ubus na ang kanilang haka-haka tungkol sa pagkawala ni Dayo Pilit na iniisip ni na Gino ang mga pag-uusap nila Hinihiwalay-hiwalay nila ang katotohanan mula sa chismis. Natigil bigla ang kanilang usapan nang bumalik si Monalet. Hindi naman ito mimik, dumaan lang at tumuloy na sa kusina. Nagkatinginan ang mga magbabarkada. nag bigla si Gino. Inaantok na ako, tara na sa taas. Yaya nito kasabay ng kindat. Naiintindihan naman agad ng tatlong ibig sabihin nito. Doon na lang nila itutuloy ang pag-uusap. Naiwang nakabukas ang ilaw sa loob ng malaking kwarto ng mga lalaki. Palakad-lakad si Gino sa kahabaan ng silid. Sina Boging at Joe ay magkatabing nakaupo sa kama at sinusundan ng mga mata ang pabalik-balik na paglalakad ni Gino. Si Kiko naman ay nakaupo sa pasimano ng bukas na bintana. Kuya, nahihilo na kami sayo. Hinilot-hilot pa ni Joe ang kanyang noo. Sana naman ay walang nangyaring masama kay Dayo. Dapat yata ay sinamahan ko siya kanina sa pagsundukin na Lili. Napataas ang mga kilay ni Kiko. Ayun! Bulalas nito. Baka naman may iniiwasan si Dayo kaya nagtago muna. Anong ibig mo sabihin? Handa nang mag-upak si Jo. Malaki ang duda ko kay Lili. Sumingit ang boses ni Gino sa pagtatalo ng dalawa. Paano nga kaya nila na sigurong siya ang nawawalang anak ni Amang Daste? Ako rin ay may duda ani Kiko. Ni hindi man lang dumating dito para damayan si Amang Daste o kaya ay tumulong sa paghahanap kay Dayo. Eh di ba sabi ni Hepe hindi pa nila pinaalam to kay Lily at baka masira ang araw ng kasal nito? Singit ni Boging. O nga, ani Joe, Hanin nila ngayon eh, umiling si Gino. Malit na bayan ng batong bughaw. Imposibleng hindi makarating sa kanila ang pagkawala ni Dayo. Saka pamangkin niya si Dayo pero niwala siyang pinakikitang pagmamalasakit. Ano ba naman yung dumalaw siya kahit sandali kay Amang Daste? Si Kiko ulit. Napatanaw ito sa gawing kanan. Nandun pala ang isla sa bandang yon. Tahimik niyang naisip. Nanlaki bigla ang mga mata ni Kiko. Muntik pa siyang mahulog sa bintana dahil nawalan siya ng balanse sa pagkagulat. Buti na lang at nakakapit siya sa tagiliran ng bintana pinagtawanan tuloy siya ni na Boging at Jo. Pero hindi na lang siya kumibo. Sa loob, loob niya ay mas lalo siyang pagtatawanan kung sasabihin niya ang nakita sa may dako ng isla. May lumalakad na ilaw. Pilit niyang pinaglalabanan ang isip kung may kinalaman ng puntod sa isla sa lumalakad na ilaw. Lumipat na lang siya ng pwesto. Naupo siya sa sahig at tumalikod sa bintana. Duda rin ako kay Eric, patuloy ni Gino. Kahit hindi siya taga rito ay kung saan-saan natin siya nakikita. Saka hindi naman tourist spot ang Batong Bugaw. Ano kaya ang tunay na motibo niya? Si Eric, naalalang bigla ni Joe. Tama, siya yung naunang tumulay sa akin sa bangko. Nakita ko ngang pinandidilatan mo eh, Ani Gino. Paano naman? Tumas pa ang kanang kilay ni Joe habang nagsasalita. Halos itulak ako para lang makasingit. Tapos ang kuripot naman alam ba ninyong wala pang sapong piso ang inihulog niya sa dalawang palanggana at aheto eh, pa kamo? Doon sa huling palanggana eh, apat na tingga ba naman ang inihulog? Ibang iba ang tunog eh. Ang kapal no? Parang nakakaloko. Napatigil sa paglalakad si Gino. Tingga? Apat na tingga? Tama palang kanyang iniisip kanina. Bigla na namang nag-inat si Gino. Humikab pa ito para kumpleto ang drama niya. Ah, mahal kong kapatid. Sabi nito na parang antok na antok na. Malalim na pala ang gabi. Matulog ka na ha, para bukas ay presko ko tayo sa paghahanap kay Dayo. Diba guys, unang nakahalata si Kiko na may ibig sabihin si Gino. Nag-second emotion agad ito. Oo nga naman, diyosa ng kakulitan, ani Gino. Maka mapuyat na tayo, kaya pwede bang bumalikan na sa lungga mo? Mapuyat? Eh wala pang alas no eh. Naputol bigla ang sasabihin ni Boging nang biglang sipain ni Kiko ang kanyang paa. Ah, oo nga pala. Bawi nito. Maaga nga pala tayong gigising bukas kaya dapat matulog na tayo. Saka inaantok na talaga ako kanina pa eh. Sige na Joe. Nakuupo ka dyan sa pwesto ko eh. Nagdudang bigla si Joe. Kanina lang ay gising na gising silang lahat tapos ngayon ay biglang inaantok. Pero nang magsimulang maghubara ng sapatos at magtanggalan ng medyas ang mga ito, ay minabuti na rin niyang sumibat kaysa mamatay pa sa hilo. Sweet dreams! ani Boging habang hinihimas-himas pa ang paang sinipa ni Kiko. Bangungutin sana kayo, sagot naman ito. Hinintay lang ni Gino na maisara ni Joe ang pinto. Pagkatapos ay mabilis na isinuot agad ang kahubad na medyas at sapatos. Teka, akala ko ba'y matutulog na tayo? Ani Boging. E bakit costume change pa itong si Gino? Habang nagsusuot ng sapatos ay mabilis na iknuwento niya ang kanyang hinala tungkol sa mga tinggang hinulog ni Eric sa palanggana may kutob akong hindi yung tingga. Os, salo ni Kiko. Alam na nito ang ibig sabihin ni Gino, kaya nagsusuot na rin siya ng medyas at sapatos. Yun nga kaya yun? Ang ano? Atat na atat naman si Boging. Hindi pa rin niya nauunawaan ang pinagsasasabi ng dalawa. Nagkibit balikat lang si Gino. Hindi pa rin ako sigurado, pero posibleng yun ang hinahanap ni Natenyente Toledo. Naawa na si Kiko kay Boging. Baka kasi yung inihulog ni Eric sa palanggana eh hindi basta tinggalang kundi mga rare coins. Ah, wika ni Boging. Eh bakit kayo nagsusuot ulit ng medyas at sapatos? Panginoon ko! Napabulala si Kiko na nakataas pa ang mga braso sa kalangitan at nakatingala na parang humihingi ng tulong sa may kapal. Bigyan pa po ninyo ako ng pasensya.